Ini cuma dapat apa yang bisa request. Naulpi aduhin isimamban kaniya sikatay nagaw na ngay niyadayo dito'y tinda nabayag ang panawin nga nagkiptura dalindukin sa'kin iti sinagapan bayad kawan mo awan pantigtan ito'y niya inubos ko't oras ang naglanes iti anak barukare ko'na kasikatay malipatan ang murang labese sinat kita puso ang talim ng akas talim ng akas, hindi pa